Kumakalat ngayon sa social media na mga litrato, kesyo video, kesyo ayaw daw kumamay ni BBM sa mga taong nag-aantay sa kanya sa kalsada, sa kanyang mga supporter, bakit daw ganon, puro kaway na lang. May mga nagtatanong ba, nandidiri ba si BBM? Ito po ang paliwanag, ito pakinggan na ho muna natin mismo sa kampo ng BBM. Walang iba kundi ang tagapagsalita po ng unit team, si Attorney Vic Rodriguez. Magandang umaga, Attorney Rodriguez, sir. Good morning, Erwin. Good morning sa lahat ng nanonood, nakikinig at sumusubaybay sa iyong programa. Sir, kayo na magpaliwanag kasi kahit ano nga paliwanag natin, meron pa rin bakit naman kaliwa naman yung nasugatan? Kanan naman ang pangkamay. Ano ba yan? Ano ho ba ang sagot natin dyan, Attorney Vic? Talagang ayaw tumigil yung issue basta. Wala nang Erwin wala na kasi talaga silang maiba tong issue kay presidential candidate Bongbong Marcos. Kaya pilit na lang nilang hinahanapan kahit pawang kasinungalingan at black propaganda. It's a part of their continuing black propaganda. But nonetheless, walang katotohanan na ayaw niya makipagkamay. Sapagkat nakikita naman ninyo sa lahat ng sorties kung gaano kainit ang pagtanggap sa kanya ng tao. Nasugatan lang talaga yung kaliwang wrist niya. But saka nagkaroon ng infection or Ngayon yung sinasabing yung kaliwa naman ng may sugat, di naman yung kanan. Yes. Yung parehong kamay niya, dahil hindi ko na kailangang idepensa ba or ipaliwanag, makikita naman sa lahat ng videos ng news and all na talagang dinudumog siya, hinihila yung kamay, whether left or right. Talagang lamog yung magkabali niya, magkabila niyang braso at kamay. Mindful naman tayo doon sa ipinagbibili ng COMELEC na bawal ang handshake, bawal ang selfie. Subalit yung mismong mga tao ang humihila ng kamay, pumipisil at kumukurot, kumakalmot, lahat na. Talagang yung kamay niya at yung braso niya bugbog na. At walang katotohanan doon sa sinasabing ayaw makipagkamay. Makikita naman sa lahat ng video. Iba yung nangyayari, iba yung kasinungalingang ipinakakalat ng mga kalaban. Nako, pero expected naman ito. Malayo-layo pa, Attorney Vic. May 9 pa, February pa lang tayo. So, are you expecting na marami pang ibabato dahil wala nang kasama-sawa? Natapos na yung income tax, natapos na yung degree. Ngayon naman, hanggang sa paglamano, parang nandidiri daw. In-expect nyo na marami pang darating na mga ibabato at ipupukol dito sa inyo pong grupo, particular na kay BBM, Attorney Vic Rodriguez. Inaasahan natin yan, Erwin. In fact, ang lagi kong sinasabi, ito yung lagi kong binabanggit na direct way of communicating with the people. Iyan yung kanyang diretsyong pakikipag-usap sa tao sa pamamagitan ng Alming Caravan, sa pamamagitan nung siya ay kasama niya yung kanyang mga supporters at nagmamahal. So, inaasahan pa natin kung ano-ano pang kasinungalingan ang ipakakalat ng mga kalaban at kung ano-ano pang black propaganda. Subalit, mananatili ang katotohanan sapagkat iba ang nangyayari sa ground, iba yung nakikita ng tao, iba yung nakikita nilang pakikisalimuha sa kanila at pakikisalimuha nila kay Bongbong Marcos. Sir, may dalawang katanungan na lamang ho ako. Ano po, ay yung isa pong katanungan, yung patuloy na nilalabas ng issue na tila binabago daw yung kasaysayan, yung tinatawag na history revisionism. Meron ho ba? Binabago nga ho ba, Attorney Vic? Walang binabago. In fact, ang laging sagot dyan ni presidential candidate Bongbong Marcos kung ano yung paano niya kumbaga i-rate o ibibigyan ng grado ang administrasyon ng kanyang ama nung araw. Ang lagi niya sinasabi, let history be the judge. Tama. And slowly, history is judging his father fairly. At yan ang nakikita ng tao. Hindi na yan, hindi revisionism yan. Nakita ng tao ang katotohanan, mulat na ang tao sa katotohanan. At yan ang nagiging resulta ng pagiging mulat nila sa maling kwento at black propaganda na matagal nang pinakakalat ng kanyang mga katunggali. Mabuti na lamang nga, sir. Malaki na itutulong po ng social media para rekta nang nakaka-communicate ang unit team sa mga tao kaysa idadaan pa po sa, nakita naman ho natin, sa mga media
ilang mga ikang bias media. So, medyo naiba ang timpla. Ngayon, siguro sir, sabi nga nung, I don't know if you'll agree with me, sabi ng ilang political analyst, kung panahon siguro ng tatay niya at meron ng social media, baka naiba ang takbo, ika nga ng kasaysayan. I would like to agree with that fair observation, Erwin. Kagaya nga nung sinabi mo, kahit saan kami magpunta, nakataas na lahat yung cellphone ng aming mga supporters at sumasalubong. Nagla-livestream na lahat ngayon, reporter na Oo. Nagla-livestream, mapapanood mo sa Facebook, different channels, different platforms ang kung sino-sinong vloggers, whether professional vloggers or yung gusto lang na, alam mo yon na parang mag-livestream lang ako dahil dito ako ngayon sa rally ni Bongbong Marcos. So may hirap, unfiltered, unbiased, and this exactly is what I refer to as our direct way of communicating to the people. Sir, panghuli na lamang, reaction lamang po at yung malaking grupo ng mga manggagawa, yung Trade Union Congress of the Philippines, mukhang susuportahan daw ang Bongbong Marcos at Sara Duterte na mamuno sa ating bansa sa 2022. Ano po ang reaksyon dito ng inyong kampo, ng Uniteam, Attorney Rodriguez? Tinatanggap po ng BBM Sara Uniteam ang pag-endorso ng TUCP, isa sa pinakamalaking organization ng mga manggagawa. At ang maganda rin, Erwin, hindi lang basta endorsement, kundi mismo sabi ng kanilang tagapagsalita na unanimous yung naging consultation, yung naging resulta ng kanilang consultation all over the country. So ito ay pagpapatunay na resonating yung panawagan at yung ino-offer ni Bongbong Marcos na the unifying and visionary brand of leadership. Nagpapasalamat kami sa TUCP. Mukhang gusto rin ho yata nila, yung mga narinig ho nila, partikular na doon sa sektor ng paggawa, mukhang nagustuhan nila, kaya raw ho nila napili ang Uniteam kumpara sa ibang mga kandidato. Correct me if I'm wrong, Attorney Vic. Tama yun, Erwin. In fact, susugan ko lang, aside from TUCP, another group, yung grupo ng mga senior citizen, apparently ay mag-i-endorso na rin kay presidential candidate Bongbong Marcos sapagkat nagustuhan nilang sinabi niya na there should be no discrimination among senior citizens, na kahit na senior citizen na yan, basta pwede pang magtrabaho, maaring hindi kasing bigat ng mga hindi pa senior citizen na trabaho, pero dapat pa rin huwag silang ma-disqualify in terms of hiring kung kaya pa naman nila at physically and mentally fit pa silang magtrabaho. So ito ay sunod-sunod na endorsement. And we are looking forward sa marami pang endorsement na darating habang papalapit ang halalan. Tama naman ho yun. Kasi, di ba, pag pumunta ka ako, lagi pupunta sa Amerika, nandoon makita mo yung mga senior citizen, tagabigay ng leaflets, flyers. Dito sa Hong Kong, nakikita mo na yung mga senior citizen, nagwawalis-walis dahil kaya pa ho nila. Sa atin ho, pag senior citizen, kaya pakiramdam mo ng mga senior citizen sa atin na wala na silang silbi at saysay, kung bibigyan mo ka ng trabaho, at least they can go out, di ba? At mararamdaman nila na I still have a purpose in life. Tama yun, Erwin. At saka kahit pensyonado yung senior citizen, kung dyan lang siya aasa, hindi mag-aabot Palit ng palit ng pensyon, palaki ng palaki yung iyong needs every day, every month of every year, as long as you're alive. So tama yung panukala ni yung polisiya ni Bongbong Marcos na pasot kahit senior citizen ka na, you receive the pension from the government, from the state insurance or wherever. And then, patuloy ka pa rin magtatrabaho, maaaring mas mababa na lang yung sahod mo, pero mas magaang yung assignment mo o yung trabahong ibibigay sa'yo. Alright. Attorney Vic Rodriguez, spokesperson ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos at ng Uniteam. Magandang umaga po at mabuhay po kayo, Attorney Vic. Maraming salamat, Erwin. Magandang umaga at mabuhay po tayong lahat. Thank you.